Ito ang Byahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Back with me, DJ Lala, para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag Byaheng Growing Up. One thing na namimiss ko sa pagkabata is definitely worrying about nothing. Hindi ko kailangan atupagin yung kuryente, yung tubig, yung upa. Ang kailangan ko lang isipin ay paano sasabihin kay mama na nabasag ko yung mug. O kaya naiwan ko sa bus yung payong. Naku, notorious ako dyan. Ngayon kasi, my love, growing up, you have to be very much attentive sa financial status mo. Kailangan marunong kang bumalanse ng needs and wants at kailangan mong maging maalalahanin ng due date ng mga bills. O diba? Instant accountant ang datingan kasi finances mo ang madadali kapag hindi ka marunong humawak ng pera or mag-manage ng spendings. Kaya love, pag may nagtatanong sa akin kung hindi pa daw ba ako mag-aasawa, ang lagi kong sagot ay kung kayo po ang gasto sa pagpapamilya ko, tara. Simula ko po bukas. Madali lang po kasi bumuo, pero mahirap bumuhay. Sa totoo lang, di ba? Kaya sa mga teenagers, sa mga bagets, bawas pusok. Hindi ganun kadali maging responsable sa buhay ng isang tao. So enjoy your time and your freedom while you still can. There are plenty of time ahead to be all grown up. For now, just have fun, okay? Second stop ng ating hashtag Byaheng Growing Up. Another thing I love about being a kid or having no responsibilities yet other than sa ibibigay sa'yo ng mga magulang mo is your liberty to make mistakes. Ito kasi yung learning curve para sa mga bata or bagets. Meron pa silang leeway to commit mistakes kasi tanggap ng lahat na gumagabay sa kanila na it's part of their growing up process. Pag nasa edaran ka na kasi namin or at least andun ka na sa edad na nagtatrabaho ka na at may responsibilities ka na talaga sa real world, wala na yung ganong liberty. If not, totally wala na, bawas na yung chances or room mo for you to make mistakes dahil meron ng ibang taong maaapektuhan sa pagkakamali mo and your parents cannot save you from that already. Though may mga special cases kung saan may mga anak talaga na no matter how old they are ay tumatakbo pa din sa mga parents nila for help, it cannot always be a case na your parents can help you with. So sa mga bata ngayon, sa mga teenagers, not because nandyan pa kayo sa stage na yan, abuso naman kayo ng kalokohan. Wag ganon. Yung mga little challenges na meron kayo ay somehow nagsishape ng kinabukasan ninyo. So no matter how strong or powerful your parents are, you must learn to act accordingly and responsibly because what you do today has a big impact on your future. Okay? Gentle reminder lang naman. Last stop ng ating hashtag Byaheng Growing Up ay ang pinaka nakakainis na form ng pagtanda. Yung umaakto ng parang walang kinatandaan. Love, ewan ko ba, pero parang dumadami yung mga matatanda na asal bata at mga batang lumalaki ng walang modo at parang hindi edukado. Diba? Yung mga toxic ng lipunan kung tawagin natin mga basher, trash talker, pessimist, negatron. Love, I don't know what you are going through or what you have gone through, pero those attitudes na minention ko kanina has no excuse. Kasi those are the things na you can control. Mga kaya mong manipulahin, mga kaya mong baguhin. Those are the things na ina-act out ng isang tao by choice. So kung nasabihan ka ng bastos, it's because you were bastos. So diba, sana love, yung mga tumanda kayo na may kinatandaan at yung mga bata ay mapalaki ng may respeto at maging magalang. Kasi habang tumatagal, it's becoming a distinct culture sa Pinas pagdating sa online activities. YouTube man yan, FB man yan, even games are infiltrated by people with no manners, insensitive, and plain toxic. So para sa mga taong yun, no matter how old you are, please grow up. Iba ang tumatanda lang sa may kinatandaan. I hope with this, you would know its difference. Okay? Sa mga kabisyo natin, pwede nating ituloy ang ating usapang hashtag Byaheng Growing Up over at my Facebook fan page. Kasama nyo pa rin DJ Lala Banderas and you are still tuned in sa aking programang Byahe, ang programang Sakto. Klaro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang.
Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.